fuck me harder. Charot. Tapos, Siya makita mga design. Tapos nami suka. Ang daming suka. Tapos maanghang siya masyado. And sabi Hold up. Hi guys! Welcome back to my channel. Yes, it's me again. Your sessy lupel and your sessy. Joy! So ayan, for today's video po is gagawa po kami ng chicharon mukbang. So, and with a twist, 10-15 facts about me. About him. So ayan, malalaman niyo kung anong mga fuck me harder. Charot. So ayan, for today's nga is magmumukbang nga tayo ng chicharon. So meron tayong tropic. Basta binili namin siya kanina sa polomolok at meron din tayong martes and manghuan and tawag nun cracklings. So ayan. Tapos, Makita mga design. Tapos nami suka. Ang daming suka. Mas maanghang siya masyado. And sa aming gilid is meron kaming panesti here. si Mayor. Yes, may panesti si Mayor. So, mutilo sa dek. Oho, dilid sa peta mga design. So, ay magsa-start na po tayo kasi actually, bago lang po kami natapos kumain. So, full na nida. Charot lang. Pero pipilit namin ito ubusin para sa inyo guys. So ayan. Let's start. Manahin ko itong trophy. Aww. Katabi namin yung favorite top toys namin. Si Ted. So, ayan nga po. My name is Lupel Bastida. And I'm 26 years old. I'm born. First is Lupel Bastida. Second is I'm 26 years old na po. And third is I was born on September 6, 1993. So ayan. Pero po join. My name is Mary Joy Sibalios Paracales. I'm 21 years old. I'm born on December 13, 1998 at Badjan, Cebu City. Yan, di ba? Kasi Cebu nga lang po Badjan. so, Basta abot siya dili sa polomolok. Tungon sa kuha. Charos. ringon. Sabi makita na mga ano. Dude. Pumunta tayo ng studio no. Sabi ni Soju mga Patay design. budget. Papatay suldo. Charot lang. Ayun. Next is pinanganak ako sa Tagansuli, Davao del Sur. Dito akong father. Kaya doon yung papa ko. And may makeup artist, hairdresser. Pero ngayon. So nag-reband po ko mga zay na nag-color, Brazilian, you know, kung gusto mong magpagwapa yan, you PM me out and add me and local Simon Bastida on Facebook para ma-chat nyo ako, ma-PM ko. Barato lang kayo mga zay. So, avail sa promo. Makapas daw ang cover. Favorite color ko daw is, my favorite color is blue and green. Joy. Ano? Wait,
Color. Ay, color. Siya, makeup artist ko punta. Favorite? Boring ba? Uy. Oh my God! Wow! Favorite color na ko ka ng mga pastel colors and basta mga pastel color. And my favorite food is adobong manok, pakbit. Joy. Tapos mga kilawin or kinilaw. Yun mga favorite niya. Favorite din ako na siya, guys. Pinagdihin niya din yung kilaw. Favorite niya yun nung naglipas siya. Tapos 5 months na yung Chani Joy, yung baby namin. Makita niyo siya soon. Iba-vlog ko yan. Hindi pa namin alam kung anong gender. Tarong ganda mga... Tarong dadzay. Wala pa may kapos sa gender ka. 5 months pa man. So 5 months na pwede naman daw magpa-ultrasound para malaman yung gender ng baby. Mga kalapasan ka, guro. So yun. What is your hobby? So my hobby is makeup. Mag-makeup ko sa akong kaugalingon dahil. Tapos para ako mag-exo na akong gina-makeupan. Kung ako yung trip. And watching YouTube and Facebook. Yun lang. Joy. Ako wala lang. Magkaon. Magkaon. Facebook. Wala lang. Wala na akong live. And my favorite makeup artist in local is, tama ba local? Local. Is Michelle D and About Rough. That's my favorite makeup artist here in the Philippines. Na Hollywood naman po. Tama ba Hollywood? At Jeffree Star and James Charles. Sila yung mga favorite makeup artists ko. Sila yung pinapalo ko sa YouTube. Promise, marami kayong matutunan pag sila yung pinafollow nyo at Huwag na. Basta my makeup brand, favorite makeup brand is Niyo and Fashion 21 and Ever Blend na kasi ang mura lang po kasi. Pero soon mag-sweldo na pohon ng lawas. So yung mga akong mga branded and branded man ang mga Niyo, ayan. Pero local lang siya. Ay, local lang. Hindi siya international. Pero branded man siya. And my talent is dancing. Dancer po ko sa una dyan. Pussycat Dolls. And singing. Sometimes. Kapuri nagtingog. Okay. Yun lang. So, tayo Joy. Wala ko'y talent. Pwede ko kaon lang. Magkaon lang siya. Kaon na akong talent. Hangol. Dili, siguro ka ba lang kung sayo gamay. Wak man. Kung praktisa lang dyan ako. Pero kung kanta, ayan na lang dyan paminawag. Guys. Kung mabungkag imong balal. So yan po, maraming din nagtatanong yun. Ano po daw ang tunay kong ugali? Sometimes, mataray, matel, Sa akin, always. dawat-dawat. Sa iPod, pero malahanin din ako no. What char? But my attitude, my attitude is that it's depende sa taong nakaharap ko. Kung anong ugali mo, yun yung ugali ko. Because I'm your mirror. Kung anong ipakita mo is yun yung ipakita ko sa'yo. Asan ba ano si? Kaisong.
Ako, di ka man ko tala. Kisa ako favorite makeup artist. Yan, favorite makeup artist daw. Ikaw? No. So, char lang. So yan guys, so far mula sa ano. So mga sa tag, chicharon. Cheers. Hangol, hangol gid, hangol. Hangol. Hangol gid tayo. Kaya yan, shoutout ko kay ano. Ah? Si Jade and Cyril James. Cyril James. Ayan ka. Payment sila inabangan nila yung mga mukbang namin. Huwag akong brother. Pamangkin niya yun. Mapangkin niya yung lahat. Akong brother. Si Jik Jik. Marami nag-request na mag-vlog daw ako dito mukbang. Susun. So honest. Ayan, shoutout din ko po si Maricel Daganato and Christian Mendoza. Yan, ilalagay namin dyan ang mga pangalan dyan. So yan, so far paubos na po, pero hindi namin ito maubos kasi bago pa kami kumain. So yan guys, kakatapos na namin kumain. So hindi namin siya naubos kasi ang dami sobra. Pero namin man yung nakabang sa labas. Ayan, hi Ted! Hi ka sa kanila, Ted. Hi! So yan, ito po si Ted. So po yung anak muna namin kasi hindi pa lumabas yung namin yung anak. So yan guys, abangan nyo po yung vlog ni Joy kasi magsusulo makeup tutorial po siya. Ang title po ng makeup niya is Graduation Makeup. Fresh graduation makeup. So ayan, tutorial. Yan yung, abangan nyo po yan. Lalo nang magma-March, March na. So ayan, kasi meron nag-request kasi sa amin na mag-graduation makeup daw, tutorial kami. So, si Joy lang yung mag-vlog. So, hayaan ko siya, di ko siya tuturuan. So, abangan nyo guys. Good luck. So ayan, sa nanonood po, don't forget to subscribe my channel and click the notification bell para update ka sa mga Videos niya. Kasali pala ako. So ayan. See you in next vlog. So ayan, bye!